Ay, nang nilalang! Welcome back to EnriKri Ventures! Yay! So guys, magluluto na naman tayo ngayon. At ang lulutuin natin ay Tintininim! cheesy chicken! Woohoo! Yeah, simple lang yung mga ingredients niya. Unang-una, manok, Cheese! sibuyas, Cheese! pimiento, Cheese! puro ka cheese. Tapos butter, Cheese! tapos paminta, Cheese! tubig at saka flour. Cheese! Oh, so cheesy chicken nga talaga siya. Yum! So tara guys, panoorin nyo. Let's eat! So first, tunawin natin yung butter. Pero dapat low heat lang para hindi siya masunog. Pag lusaw na yung butter, lagay mo na yung onions. Tapos isaute mo lang siya mga 5 minutes or until translucent. Then after, lagay nyo na yung pimiento. Ginamit ko dito yung in-can. Pero pwede rin naman yung fresh kung gusto nyo. Mas preferred ko lang yung in-can. So pag after gisa nung pimiento, ilagay nyo na yung chicken. Dapat una yung balat. Yan. Tapos ayusin nyo. Ano yung unang yung balat? Yung balat yung nakadapa. Tapos dapat low heat pa rin ha. Tapos i-check nyo yung balat. Pag ganyan na yung kulay, medyo nag-brown na, pwede na siyang baliktarin. Yan. Pag baliktad nyo, i-check nyo rin kung meron mga namuong tutong. Kayurin nyo lang para hindi siya masunog. Pag medyo nagmantika na, lagyan niyo siya ng isang chicken bouillon. Ano yung chicken bouillon? Yung chicken bouillon, basta hindi yung beef, hindi yung pork. Yung chicken bouillon. Pag nalusaw na yung chicken bouillon, lagyan niyo ng water. Mga 500 ml or hanggang mag-submerge yung chicken, parang ganyan. Tapos pag kumulo na siya, pwede na lagay yung cheese. Ginamit ko dito quick melt cheese. Yan. Tapos halu-haluin nyo para matunaw yung cheese. Take note lang, dahan-dahan para hindi madurog yung laman. Pag natunaw na yung cheese, pag kumulo na, yan, pwede na nang dagdagan ng paminta. Kumulo na, lagyan nyo ng slurry. Gawa lang siya sa water and flour. Tapos, ilagay nyo dun sa dish hanggang kung gaano kalapot ang gusto nyo. Tapos, halu-haluin nyo lang hanggang sa kumulo siya ulit, para maluto yung nilagay nating slurry at hindi siya maglasang harina. So guys, ito na yung finished product. Ilabas na ang kanin.